So, yan, ready na yata yung mga ano natin dito. So yan guys, ito nga tayo sa patio ngayon dahil mamimigay tayo ng grocery worth 500. Yung una pong followers natin na makakahanap po sa atin. So maghihintay-hintay tayo ng konting oras. Hindi pwedeng sabihin kung asan kami, hanapin nyo kami. Ayan, shout out po sa ating mga... Hello po, shout out po sa family ko dyan. Uragon honey. Ano po? Live. Live. Live tayo sa Facebook. Ha? Facebook nga. Uragon honey. Sa YouTube, iba mo kami sa YouTube. Kaya nga po, ano name daw? Uragon honey. Ako? Andito nga po kami para sa isang maswerteng mabibigyan natin ng grocery na worth 500 pesos po. Kami po. Hindi na po sila kasali kasi andito na kami. Hindi, iba naman lang po ako. Kaya nga, sa next day baka sa aga. Ayan kuya, yung pinapanood ko po kayo kuya. Ayan, baka malapit po kayo dito. Puntahan nyo lang po ako dito sa likod. Ha? Ay, sa likod? Ba't ko ba sinabing sa likod? Puntahan nyo po dito sa gilid. Mga saan pa, masaan pa uli? Ha? Hindi, huwag nating sabihin kung asan tayo. Yan. Shout out sa riders. Yan. Sino kaya yung maswerte nating mabibigyan ng grocery? Deman nga ni Kapi, dito aram na nindo. Ay, may tumatakbo na. Si Kuya yun, wala. Kaso bata. Dahil nga ni Kapi, pwede ko nakapala. Pwede. Pakulik po. Pakulik po. Pinload. Kailan po kami? Yan, yung mga malalapit lang po dito sa Tigaon. Pupuntahan dito sa patio. Yan, make sure lang ka ng Facebook page na. Yan. Kung nakita nyo na po kami, wag na po kayong mahiya. Lumapit na po kayo dito sa amin kasi sayang naman itong ipapamigay natin na groceries worth 500 pesos. Then, baka nahihiya sila guys. Baka nahihiya sila. Time check, alas 3:28 na po ng hapon. Ayan, may lumalapit. May lumalapit, mukhang maswerte ito Kung ito na nga. Ipapakita natin. Ayan, may lumalapit. Wala cellphone. Wala palang cellphone. May na signal. May na ba? Ito guys, itong ginagawa po namin, hindi lang ito ngayon lang. Na po, baka abutin po tayo ng mahigit isang buwan sa pamimigay po nitong groceries. Araw-araw po yan. Hanggang matapos po ang ating birthday. Kuya Roy, lagi akong nanonood. Ayan, salamat po sa inyong panonood. May nakita sana akong alam ko na nakasubscribe sa akin, nakapalo sa akin kasi nagkomento kanina eh. Kaso ayaw punta dito. Nakita ko siya doon sa nabigyan natin ng oras. So 10 minutes na tayo. So mayroon pa tayong 50 minutes. So pag wala pong sa loob po ng 50 minutes, pag wala pang pumunta dito sa amin para kunin tong namin, yung grocery. So na namin po ito. Kasi may pa tayo guys, may asikasuhin pa tayo So sinaglit ko lang ito. 4:10, tatapusin na po natin to pag wala pong pumunta dito na followers natin. Ayan, i-share nyo po itong live natin para makita po ng ating mga kababayan dito sa Tigaon. Kasi sayang naman ito. Hindi na po nila hanapin yan. Kaya baka nahiya lang sila lumapit. Siguro naman alam nyo na kung asan kami dito sa mga taga-Tigaon busy-busy yung ating
ito. Oh, paano yan? Yay! We have a winner! Pailing daw, pailing. Ayan. Oh, ayan. Ano po? Halika mong San Antonio? Yes. Oh, galing pa guys sila ng San Antonio. Ano pangalan niyo, te? Ano po Carla pangalan po. niyo? Ha? Carla. Sayang, ito malayo. San Antonio, tapos malapit na. May nakita nga ako dun followers natin no, sa dulo. Ayan, congratulations! Ano? Dito. Anya, kasama ko pa kami, de? Kayo po, sa harap, nag-healing po kaming live. Magtukang ka man doon, Opo. Ito para sa mata ni doon, Dahil may ano na po tayo, may winner na po tayo. Kakat ko na po itong ating live, no? Maraming salamat sa ating mga viewers. Ayan, hanggang sa muli. Abangan nyo lang po ang aming susunod na gagawin sa napag-live. Ayan, abangan nyo po kami kung saan po kaming lugar pupunta para malay nyo po kayo din ang isa sa manalo nitong grocery na pinapamigay po natin. Yan, make sure lang po na nakapalo po kayo sa aming Facebook page at nakasubscribe po kayo sa aming YouTube account. So, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. And guys, so ito na nga po ang ating winner. So sila po yung nauna na pumunta dito. Kaya sila po yung makakatanggap ng ating ipapamigay na grocery na worth 500 pesos. Okay, hong ka na! Okay, hong ka na! Igualang nainot! May nainot na! May nainot na! May nainot na! Sayang si Kuya. Ayan, ano pangalan natin? Carla po. Ano apelida? Gubillas. Kubilyas? Ako. Si ate? Clarissa po. Yan, congratulations to. Nanalo kayo ng groceries worth 500 pesos. So, and congrats. Okay, salamat sa pag-follow sa paghiling ng mga videos ka. No? Maraming salamat. Ayan, salamat.